Ay nako, piting trafika. So traffic kay ron kay basin kay tungod last day karon sa mga trabahoan. Yeah. Taas kayo ang kuha na ni ang holiday ani. So mo na piting trafika. Doon ako sa North Terminal, musamot ang traffic dito. Because of the long weekend ahead, so taas kayong bakasyon and kana bitong panagdait niya going to North Terminal mga gipag-overpass gikam ko kanduman yan niagi ko guys Fortuna niya liko bitaw ko kana padong panagdait diretso na tapos North Terminal SM yan diretso na sa SRP nag-anticipate lagi ko sa traffic diri sa may kuan diri sa may anticipate ko sa traffic diri sa sa Sem Park Bandros Manila so liko ko diri padong is Fortuna so sa mga ang tanang driver mas sa tingali nag-anticipate sa traffic sa Sem Park nagtapok may diri tanan grabe ka traffic ay nako dayuwa pa nako pagay ko ka wapa ko ka abot sa kanang intersection sa panagdait bitaw going na kanang overpass sa kanang sa wireless ba na layo pa very far pag yun oh my god so asa mo ni ka November 1 guys ako banday ra gyapon so sige buntahon sa ako ning traffic na contract sige one lane na naman ang tani karon na double na fake na ba yun nabutis na one lane na by next week pila na ka working days day I think ang uban mo gani dili pa musuksod og November 2 so naa na sa 3 so pila na day working days next week yan so musod na lang ko ani Thursday, Friday and Saturday no inon kami on call man mi masking kay naamag yung ubang kumpanya bitaw na monitoron yun ng server masking holiday. So inon, magtrabaho rin ko sa balay. Basta di lang magbinuang akong internet sa balay. Mahurag yun na akong kuyawan yung internet. Kung pinagkaroon di stable, lambot lang ano ni sila We don't have any internet. What the hell? What are we gonna internet? What's wrong with you? Everybody calm down. I'm on the phone with Cascom right now. Hello? Yes. Yes. Thank you so much, sir. All right. I appreciate it. Thank you. All right. What they say? It's not going to be working. Problema ito kasi internet ron niya which is ma-affected akong work. So usahay kanang insani kanang muadton lang ko. Kung hinay gid yan connection maato ko kanang coffee shop ba ron or kanang na internet bitaw. Tas kung laptop hassle sa diba? So mao gyud ang trabaho sa IT. So saan man. And then karong December na po busy kayo. Busy naman ako kani retainer si pronta. Grabe gyapon ka traffic singot na ko. My vlog is sponsored by Joe. Sponsored in town. So napagyo ko dire guys, pwede yung traffic ka. Usa pa ka ko kalusot ani. Pagay ko kumabot sa panag ka na intersections panagdait.
Yes, overpass na yun. Overpass na sa wireless Mandawi, masiguro ning kaning daan gihabit pa dong dito. So nana ko sa overpass, so inignaog na ako ani North Terminal na. So may tag murag di man siguro traffic, lahos naman no. Ang pikas lane nun, diha na sila na traffic, kani sila padong sila o panagdait or mulahos atong asa kugikan gawas is Fortuna. So i-build up yung traffic din eh. Pero kani ako padong North Terminal murag hingaw. Okay, naran. So, morning North Terminal. So di pa kay traffic. Basta kay daghang tao dito sa North Terminal. Pero dagan-dagan na rabag Fuansa, pero mabibo na dito sa Soto. So, lapayan ko North Terminal, good. So, dito na ko SM, and then they go left, and then right na po, and then lahos na sa SRP. Okay? Traffic man dire. Why? Traffic man. Doon ako sa SM. Tumutingi din na mula pang police ko ano. So, okay. Isoda sa kahimtang aning driver's motor ay tatako aning gibit-bit sa iyang likod ay. Sa ako na lang. So, dire mo left turn ko and then diretso na sa SRP highway. Pero traffic yapon. Magkano pa tong SM, I think traffic sa kena. So, likot na dire guys. So, mauna ni mo right turn ko niya. Diretso na ko sa SRP. Pero traffic gihapon. Traffic gihapon. Nana ko sa SRP pa doon. So, Situm diri dapita intersect ko man siya na may mo cross diri yo. Imuat mo dito nag-descend dito. Lusot-lusot na lang ni paugatay. Masa ka matras mo ka. Lusot ka sa kuan. Gait ka ha. Lusot din. Lusot eh. Ay, sama yung traffic Robinson's Galleria. Traffic yapon. I guess traffic din siya tungod sa support, no? Naman tayo Quandary Seaport. So I think tagamon ni uli og kuan laing nasod sakay og barko, wala traffic sa dire. Wait ko man ang traffic. Doon na jugay ko sa kanang tunnel dito. Hindi kainit ubam ko ng aircon sa sakyanan. So, doon na dito sa tunnel. Grabe ka traffic eh. Grabe ka kayo. I think tanang tao manguli na karong Sabaduha kay long weekend, diba? Taas kayong kuan, ang ubang gani, mubalik November 3 na. So, taas gitang bakasyon guys. Sige, go na. Yes, pa-tunnel na ko. Whee! I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. So, pasod na ko sa tunnel. And may taglaos-laos na ni guys. Wala na traffic. I hope so. Okay, tunnel baby. Oh yeah. Tunnel baby. Alitas pikas lane.
laos-laos na guys. I think wala na ni traffic diri. Buyag. Okay, so lawas na ta. And bulaga. Okay. Anak ko diri sa where am I? Where am I? Ay ka. Traffic. Dili. So nawa na. Tuwakan ko na seaside as taas kin na tower. Tower building, sorry. Okay. Okay. SMC side guys. So, wala SMC side. So, ano po intersection. Kinandan, ano yung traffic? Ano yung sapagal? Dali. Okay. Wah, sugos mo tulog. Dili Davita guys. Magkabaho na ka sa kanang namagoy inayawan landfill. Unahan pang inayawan na pero niabot ng baho dire. Ya, daga na pag establishment dire yung tao. Dito nilabay na tabay. Bye. So, noon na. So, dire yun. Nani kay smell yun. Naon tayo mag-jogging dire, mabuntag. Ano, bitaw kayo. Hindi ko sa joggingan. But, kanilaging landfill sa Nayawan ni alis nga ng baho diri Davita niabot na diri so kaysa pa may gana mo jog diri yung tao no kasira ang tao nila no or sa ba whatever. Oh my god, sige wala ko balay.